late na tayo. Lord, thank you po. Thank you sa panibagong araw. So, happy birthday Papa Roy D. Doron. Shout out sa'yo. Shout out kay Uncle Nabaron Mateo. Shout out din kay Sir Christian natin, Christian Mateo. Insan! Ayan na, request na ha. Gawa natin ng traffic. Ay, mali pa ata dinaanan ko. Lalo ako malilate na ito. O, ingat. Ingat tayo sa biyahe. Medyo marami ng tao dito dahil ina-assemble na nila yung mga bahay, no? Higda sa mga nasunugan. Sa mga Riders Club na nagpunta dito sa mga nasunugan, maraming salamat sa inyo. And sana marami pa rin kayong matulungan, no? Tuloy-tuloy lang. Hindi tayo makasama sa mga activities ngayon dahil wala akong day off ng Sunday. So, andyan naman ang tropa, ang TMX Riders Club. Kaya tuloy-tuloy lang. Uy, sana hindi tayo malate. Naku, sumasabit pa yung chain cover. Ano ba to? Woo! Hindi ko alam kung saan lilikop. Tagal mo, buddy. Signal ka naman. Laki-laki ng kalsada. Ayaw hindi sabihin kung saan dadaan eh. Pag nagasgasan mo, sila pagalit sa'yo. So, it's Friday! It's Friday! Yes, ulitin ko, happy birthday, Papa Roy! Papa Roy D! Shout out ulit kay Uncle Nabaron Mateo, kay Uncle Glenn, at syempre kay Insan Christian Mateo. Mabuhay, God bless. Oy, red light, antik na makalimot. So pagpasensyahan nyo na. Ito, Tagupan. Medyo maluwag ang Tagupan dahil hindi pa rin lahat nakakabiyahe. Uy, LTO, mabin. Woohoo!
Yo. Ahoy. Yo. Pampasero talagang sinecheck nila ngayon. Oh, thank you Lord. Buti hindi tayo napansin. Kaya ayaw kong dumaan dito sa bayan pag ganitong oras. Kasi ang LTO dito nasa gilid-gilid lang. Medyo malapit naman na tayo. Oo. Kaya naman tayo 10 minutes. So okay lang. So red set always. Abush.